big batch ng paksiw. Nakagawa na ako ng bread, okay? Ako. Pinaka-best part ng cornetto, guys, yung pinaka-dulo. Mag-oatmeal lang ako. Kasi sabi nyo, hello guys, good morning. So today is baka makalimutan ko naman yung petsa. Today is May 27, 2018, Sunday. Today is Sunday. At ako ay kasalukuyan nagluluto ng isda. So ayan, big batch ng paksiw. Ayan siya. Ano yan? 4 ata yung nakainan ito. So, yun nga 4. Tapos, ano pa, alas 5 pa. Pero, nag-upload ako ng video kasi na-edit ko na siya kagabi. So, ayun. Tapos, yung isa na sa labas. Ayun. Say good morning. Sis. Sapot daw siya. Tapusin ko lang to guys dahil magpapak pa ako ng orders later. Hello guys. Hanggang yung buho ko, haggard na ako. Pagkatapos ko lang linis ng CR. Habing init. At ako nagpapa-music ng YouTube sa TV. Grabe talaga yung haggard ng lola nyo. Kasi talaga inuna ko lang yung nilinisin talaga kasi mamaya pag lang mga lunchtime na sobrang ito sa CR. Hindi ko alam no kung feeling ko dapat ang CR meron siyang exhaust or something na pwedeng labasan ng hangin kasi sobrang init talaga. Yung kalat ko ko ng papaya. Kasi ito sobrang talaga init talaga eh. Parang ayaw mong magstay sa loob ng CR talaga. Sobrang init. Itatanong ko nga sa may-ari kung pwedeng palagyan namin ng kasi sobrang init talaga. And then after dito, dahil tapos na naman ako maglinis, tapos rin ako mag-pack ng orders, mamaya na lang gagawin ko na lang yung sa hapunan namin lahat para yung sa freeze, para panglagay sa freezer. Yun na lang. Pwede ko na ipakita sa inyo. I-update ko lang kayo mamaya pag natapos ko lahat. And yun na lang. Hello guys, good afternoon. So today is update sa aking mga kaganapan dito sa bahay. At kay haggard pa din, hindi pa ako nakaligo dahil kailangan ko tapusin ito lahat. Nakagawa na ako ng bread, okay? Ano lang yan, hindi ko na ipagkatas yung like kasi ulit-ulit na tayo. Nakikita nyo na lagi yan. Pero, ayan, tapos eto lang, nagseparate lang ako ng isa kasi dadalhin ko to kay mama. Dapat, ko sa kanya, patayin ko sa kanya. Ito to yung may celery. Makain naman si mama ng celery. And then, eto naman yung aking beef patty. Ito na yung last. Kasi diba, balik 200, nung last week ata, balik 200 yung binili ko na ground beef. So, hinati ko siya. And then, eto na, ginawa ko na lang siyang beef patties. So, nagawa ko is 17.5 kasi may maliit na natira. So, ayan, ilalagay ko ito sa freezer and after, yun na yung mga kaganapan. Hello guys, dito kami sa yung anak ko. Pinayaw. Dito kami sa Divisoria. Ito yung Divisoria ng Cagayan. Yung tsura. Kung kaya kami ang ayos yung kami tatlo, isa kami ni Papa. Galing kami kina Mama. 9:30. Galing kami kina Mama guys. And then, ba? Ano oras? 9:30. 9:30 na. Hindi lang ako na-vlog nung siyan. Dilim kasi doon guys eh. Baka doon na ang gulo ko dito. Tapos, double ride kasi kami. Kaya, dun sa kami ni Papa, mag-ano kami dito, balik kami ng ice cream. Kaya, ayun. Pauwi na kami. Mag-ano na kami dito. Tambay-tambay konti.
Dance. Dance ba? Budots, budots. Budots. Ayo, budots. Kalan na. Uwi na kami guys. Nakailan kami ng motor. Ang pinaka best part ng Cornetto guys, yung pinaka dulo. Ayaw. Hello guys, good morning. Hello guys. Hello guys. Orange. So today is May 28, 2018. Teka lang. Monday. So ngayon ako nag-vlog kasi kanya sobrang pagod ako. Kasi ako naglaba ako and tapos nagluto ko ng itlog, etong brown egg. Kasi kahapon bumili si Papa ng anong tawag dito? Karne. So may free na 4 pieces na egg kung aabot ka ata ng 200. Papa na, ma. So ito yung brown egg. Iba pala yung ano niya, iba yung yung laman niya, yung yolk kasi orange. Tingnan niyo kay Hagrid. Kasi nag-ano ako eh. Wait lang, makita ko sa kanila. Tingnan niyo guys, so orange talaga siya. Parang dito, hindi siya masyado ano sa camera. Ayan. Parang orange siya. Iba pala yung ano niya. Hindi ko alam kung organic, pero hindi naman siya organic. Pero ganun yung itsura. So, tapos, ano ba yung ano ko? Kagabi, hindi na ako nakapag-vlog pag uwi namin. Kasi as in, anong oras na yun? Mag-alas 11 na ata yun. Kasi, nag-taxi kami pa uwi. Kasi sobrang pagod na pagod kami. Diba, direchos plak. At, yun, hindi pa ako nakaligo eh. Ligo na ako. What? Anak ko. Ayan. So, yung nakain na kami, guys. Tapos ako naman, guys, is, nilipat ko dito yung ano, kasi sabi nyo, diba, ayokong, ang galat nga. Si Papa kagabi na gano'n, mag-oatmeal ako. Kasi sabi nyo, hindi ko ipag-mix yung ano, kaya, ayan, tinransfer ko na lang siya dyan. Tapos mag-oatmeal na lang ako. Ayan. Ito yung paborito ko, fruit and nuts na instant oatmeal. Instant yung binili ko guys kasi though marami, I know medyo matamis talaga siya kasi may mas maraming sugar to. Pero parang nakakatulong din siya sa akin kasi para makontrol ko yung kinakain ko. Kasi pag rolled oats, medyo napaparami kasi yung luto ko and hindi ko alam. Basta eto mas nagugustuhan ko to. Yeah, medyo pricey talaga siya compare dun sa talagang rolled oats nakakatipid. Pero ako lang din kasi yung kakain. Sila naman kasi ayaw nilang kumain. Kaya yun, mas easy pag mga lunch time or anong tawag dito. Sa umaga, ganun. So, ito yung inaano ko. Ito yung paborito ko. Ano to? Masarap, ma. Natansya ko lang. Water. So, ayan. Tapos, isang egg. At ang aking paboritong kutsara. As in, paborito ko talaga to guys. Hindi talaga joke yan. Paborito ko talaga to. Kain tayo guys. Tapos, nagbihis lang ako kasi init. Mamaya pa kasi ako maliligo pag nakakaligo lang talaga ako pag si Hagrid natulog na kasi para na makakapag-focus ako maligo. Kasi para lang yun na lang yung para sa akin talaga pag naliligo ako. Kaya ayun. Yung isawa na nasa labas na. Kahapon kasi wala akong masyadong vlog kasi
Pag nandun kasi talaga ako na mama, wala eh. Hapon na kasi kami pumunta doon, mga alas 5 na ata. Kasi 8 kasi yung labas ni Papa. Hinintay namin si Papa doon sa kina mama. Kaya ayan. Tapos yung isa, pang ilang ano na niya yan. Gutom ka dong? Ha? Gutom daw siya. Enough na tayo na.